Serafina's POV. The way the players maneuver their sports car, it makes the crowd much noisier. Malakas ang pweras at nakakabingyang tunog. Nangungunang kotse ni Vile. Sa buong buhay ko ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Kapag harap-harapan mo palang mapapanood at hindi ka sanay, para kang mahihimatay sa sobrang kaba. Nakita ko pa sa bench na may mga tarpaulin na, "Go Vile!" Napatingin ako ulit sa kotseng nag-uunahang mag-drive. Last lap na lang at nasa pangalawa si Vile. Nangunguna na ngayon ang black na kotse. "Go Vile!" Sigaw ko sa isipan ko. Shit! Nag-overtake si Khalil. Nangunguna na si Vile. Sa bawat pagpatak ng oras ay siyang kabog ng dibdib ko. Nanginginig at nanlalamig ang buong katawan ko. Kakaibang pakiramdam. Walang panama. Montgomery pa lang talaga. Napangiti ako at nakatayo habang nakatingin sa kotse ni Vile na nakatigil na sa final lap. Dito lumabas kahit nagkakagulo ng mga tao sa pag-cheer sa kanya. Naramdaman kong nag-vibrate ang phone ko, kaya tiningnan ko to. "Come here, baby." Text ng unknown number. Alam kong si Vile to. Napailing ako at napatingin ko saan banda nito iniurong ang sports car. Nasa isang malaking space sa kaliwa at ang kotse lang niyang nandoon. "Excuse me?" Mahinang wika ako habang binabagtas sa nagkakagulong mga tao. Muntik pa ako madapa kung di lang ako hinila ng isang estranghero na nakamask at naka-black na cap. Naka-jacket to ng Gucci na kulay black pero hindi ko din makita ang mukha nito. "Careful!" "Congratulations!" Nakangiti kong bati kay Val na nakatingin ang pailalim sa akin. I can see his half smile. "Illegal ba to, Val?" Nagulat ako nang hilahin nitong bewang ko at yumakap sa akin. "Yeah, baby." Paos itong sagot na kinalunok ko. "Don't be scared, Serafina. Hindi pa naman to nalalaman ng government." "Paano ko malaman to ng labas?" "Even if they know, may of contract kami sa presidente. The president is one of the co-founders of this game." Anito't napapikit ako na mahina na minasahin niya ang bewang ko. "Ang galing mo kanina. Kinabahan ako." "Scared?" Then he scoffed playfully. "Siyempre, paano ko uuwi? Sinong driver ko?" Pangaasar ko pa na akala ko ikakainis nito, pero hinalikan ako nito sa labi. Smack lang naman. "Nakakarami ka na, Vile, ha?" "It's your fault." "Why?" Napaawang ang labi ko nang hawakan ng thumb nito ang pang-ibabang labi ko. "It's so plump. Sweet like cinnamon. I am so addicted." "Wow! Nothing's changed, ha? As always, Val surely wins." Sabi ng isang babaeng may dalang flag ng games at mukhang hubot-hubad na dahil sa suot na cycling na fit sa katawan at bra. Kumakadikit kay Val, kulang na lang tanggalin ang suot para mapansin. "Yeah, thanks Yvette." Malamig na sagot ni Val. Magsama silang dalawa. "My God, I miss you. You wanna join us later?" Malanding wika ni Yvette na kinakuyom ng kamao ko. Napatingin si Val sa akin. Nakita ko ang paglambot na emosyon sa mata nito. I rolled my eyes at tiningnan siya na masama. "Excuse me." "Wait, sasama ka, right? I miss you na kasi." Pinasadahan pa ng babae ang katawan ni Vile, sabay kagat sa mapulang labi nito. "Miss, hindi ka ba nakakaintinding bising tao si Vile?" Malamig kong sabat na kinatingin sa akin ng babae. "Yes, I know that, but who are you?" "Let's go, Serafina." Dinig ko kay Vile. "Walang baby?" "Ah, dahil kaharap kong isa sa mga babae niya, hindi niya ako tatawaging baby? Matutulog ka sa labas, Vile." "I'm his fiancé." Sagot ko na kinataas ng kilay ni Yvette. "So what? Girlfriend o asawa nga naaagaw eh. Fiancé pa kaya? Let's see, girl." Sarkasikong wika ni Yvette na kinangiti ko rin, pero alam kong ngiting inis yun. "Salamin nga nababasag. Mukha mo pa kaya?" Sagot ko at nakita kong inis sa mukha niya. "Vile, is she really your fiancé? Where is her manners?" Anitong humarap kay Vile na nakapamulsang nakatingin sa akin. Ano nakakatuwa? Tiningnan ko siya na masama. Nagtatanong pa ang may manners. "What the hell, Vile? Di hamak naman na mas damang ako dyan sa fiancé mo." Anito habang pinasadahan ako. "Kapal? Mukhang kupal." "Maganda ka nga." Walang gana kong wika. "Now you say it. Tanggap mo na ba?" Anito. "Sobrang ganda mo, mula paa hanggang balikat." Narinig ko ang sigaw nito sa inis na mapagtantong sinabi ko. "Baby!" Dinig ko kay Vile. "Sa labas ka matutulog mamaya." "What? On my own mansion?" he said. Pero tumalikod ako at nagpatuloy sa paglalakad tungo sa sports car nito. Pinipigilang matawa dahil sa mura nito sa likuran ko. Third person's POV.
Dad, what are you doing outside kagabi? Tanong ni Wade sa ama na kasama niya nakaupo sa pagkainan. It's nothing, son. Napangiti siya ng tipid na maalala ang nangyari kagabi. He knows Serafina is jealous. Bye, Dad! Bye, Mom! Huwag matigas ang ulo, anak, ha? Usal ni Serafina sa anak habang may dala tong toasted bread at isang hot chocolate. Yup, Mommy! Take care, son. Barito nung usal ni Vile. I will, Dad! Sagot ni Wade at umalis na kasama ng nani nito. At saan naman to nakakuha ng newspaper? Usal niya sa isipan nang may hawak si Val ng newspaper sa kamay nito. Aalis ako mamaya. Siguro bukas na ako makakauwi. Usal ni Val sa malamig na paraan. Sagot ni Serafina nang hindi siya tiningnan. Kumagat lang sa tinapay nito. That's your breakfast? Ito naman talagang kinakain ko sa umaga. Serafina softly said. Eat something healthy. Di naman ako mamamatay nito, no? Sagot ni Serafina. May pinindot si Val sa table na kinatingin ni Serafina doon. Ngayon niya lang nalaman gumagana pala yon. Ano pong kailangan ninyo, Senyorita Val? What's your favorite food? Wika ni Val na kinatigal ni Serafina sa pagkagat at nakanganga. Ha? Kontento na ako dito sa kinakain ko, Val. Okay lang ako, Manang. Pwede ka nang bumalik doon sa... Do not make me mad. Fried rice, itlog, hotdog. Yun na lang po, Manang. Maraming salamat. Nagmamadaling usal ni Serafina. Ayaw niya ring magalit si Vile. Sige po, ma'am. Balik na po ako sa kitchen. Anitot yumoko, sabay talikod na. Sinubasweldohan ko sila ng tama, Serafina. Alam nilang trabaho nila dito sa mansyon. No more talk. Babantayan kitang kumain, ubusin mo. Anitong kinakagat niya sa labi at nawala ng ganang inumin ng hot choco. Samantala, tila nagbabago yata ang ihip ng hangin sa pagitan ni Jewel at ng nawawalang anak ni Serafina na si Raid. Sa mga nangyayari, lalong napapalapit ang loob ng bata kay Jewel. Walang araw na hindi magkasamang dalawang tumingin sa labas. Sa hapon, nakatingin sa cherry blossom. Karga si Raid habang nakaupo o minsan nakatayo si Jewel. Baby cherry blossom, tita? Napaluhod si Jewel dito at tumango. Inayos ang buhok na nakatabon sa mata ng bata. Mataas na ang buhok ni Raid. Hungry ka na ba? Usal na Jewel at napanguto ito. Sa nagdang araw mas kinakabahan siya sa ginagawa niya. Nasasanay siya sa bata. Ang batang papatayin din naman ng mommy niya para sa plano nilang dalawa. Ang plano na isa siya ang gumawa. Mukhang unti-unti niya nang nilalabag dahil sa batang si Raid. Sa ilang buwan niyang nakasama to na pagtanto niya, binago siya nito. Nakikita niya iyon at ayaw niya nun. Call me Tita Mommy, okay? Usal ni Jewel habang nasa labas sila ng bakuran. Gusto ni Raid maglaro banda roon. Okay, Tita Mommy. I love you. Nakangiting usal ni Raid habang kitang-kita ni Jewel ang bungi nito sa harapan. Nagiinit ang sulok ng mata niya. Anong ginagawa mo, Jewel? Hindi siya sumagot sa bata. Dalhin mo ang bata rito, Jewel. Ngayon natin tapusin ang gulong ito. Naipadala ko na sa mga Montgomery ang pictures ng bata. Basa niya sa biglang text ng mommy niya. Malamig niyang tinignan ang bata na ngayon naglalaro sa lupa. Napahawak siya sa cap na suot at mabilis inalis ang luha na biglang pumatak sa pisngi niya. Darling, gusto mo ba mag-time zone? Yes, Tita Mommy. Anito. Ngumiti siya rito na hindi plastic. Yung totoo talaga. Humihingi rin siya ng tawad sa bata. Really? Then, magbihis ka na. Yes! Anito. Samantalang, nanginginig naman ang kamay ni Serafina na nakatingin sa cellphone niya. What happened? Nag-aano lang tanong ni Vile. Yumakap si Serafina sa kanya at tumagulhol sa dibdib nito. Binigay ni Serafina ang cellphone niya kay Vile. Call all the alliances. Maririnig sa boses ni Vile ang otoridad at may galit sa boses. Vile, ang anak ko, si Raid. Si Raid yan? Parang nababaliw na wika ni Serafina. Shh! I know baby. Gagawin natin ang paraan para makuha natin siya. Pagpapatahan ni Vile kay Serafina pero umiiyak lang to at napaluhod. Gustong-gusto niya ng punta ng anak niya. Yakapin at humingi ng tawad. As much as possible, dito ka lang Serafina. Seryosong wika ni Vile. Nagitnget sa galit si Vile sa ginawa ng hayop na unknown number na nagpadala noon. Hinak ng mga white hacker kung nasan tot na hanap din ng eksaktong lugar. Mukhang pinagandaan to na nag-send. Walang harang ang location nito. No, Vile, please. Sasama ako? Huwag matigas ang ulo, Serafina. Please,
Hindi ako magiging matigas, please, Vile. Namimiss ko ng anak ko. Umiiyak at nagmamakaawang wika ni Serafina. Napatingin lamang si Vile sa kanya. Sa isang abandonadong ospital, dahan-dahan pumasok ang mga butler sa bawat bintana at daan, habang si Serafina may nakasunod lamang kay Vile na hawak ang palapulsuhan niya. Gabi na at sobrang tahimik. Nakakakaba yung katahimikan. Lumakas din ang kabog ng puso ni Serafina. Fuck! Palpak! Napapikit si Serafina na may sabay-sabay nagpaputok sa kanila na kinahila at kinatago nila sa isang pader. Napayakap siya kay Vile na hawak lamang siya. Vile, mabubuhay pa tayo pagtapos ito, di ba? Of course, baby. Magpapakasal pa tayo. Tumango siya. Isang malakas na tawa. Pagkatapos sa isang putok ng baril ang narinig nila. Welcome, Montgomery. Isang demonyong wika na kusino na hindi pamilyar ang boses. Napakulot ang noo ni Vile. Biglang dumilim ang aura nito. Lumabas kayo dyan. Kawawa naman ang batang to. Raid? Sigaw ni Serafina pero mabilis siyang hila ni Vile at binulungan na wag lalabas. Don't make noise, baby. Lalabas ako at wag kang lalabas. Maliwanag ba? Umiling si Serafina. Maliwanag ba? Malamig na wika ni Vile na hindi kalaunan, kinatangaw ni Serafina. Lumabas ito at tatatop sa bibig ni Serafina na patingin sa mga kasama na tahimik lang din naghihintay sa gagawin ng kalaban. Long time no see, Alarcon Ambani. Malamig na wika ni Vile na kinalaki ng mga mata ni Serafina. Lolo? Bulong niya. Don't you dare touch my son, Jewel. Galit na wika ni Vile na kinalambot ng tuhod ni Serafina. Unti-unti siyang tumingin sa banda nila at isang impit na napakagulhol ng anak. Raid? Umiiyak ang bata. Habang nasa isang madilim na sulok nakatingin ng ina niyang ilang taon nang nangungulila sa kanya. Huwag mo sabing umiiyak ka na, Alpha. Pangaasar ni Alarcon habang tumatawa at nakaupo sa trono nito. Nasa teritoryo nga sila ng kalaban. Ako pa ang sinindak mo, Vile. Isang gitil ko lang ng baril na hawak ko, patay ang batang to. Sarkasikong wika ni Jewel. Siguro pagkatapos ito, kami nang bago maghahari sa organisasyon. Handa ka na bang mamatay, Montgomery or Alpha Zero? Usal ng mommy ni Jewel. Sagot ni Vile at ngumiti na biglang kintaas ng balahibo na nakakakita. Sobrang lamig ng bawat tatamaan ng mga mata nito. Parang ibang Vile ang nakakita nila ngayon. Vile? Wika ni Serafina at napatingin sa anak na umiiyak na rin. Bilang ina hindi niya kaya marinig ang iyak ng anak na nasasaktan. Napalahod si Serafina at bawat iyak ng anak niya. Nakatali to sa isang metal, pabaliktad. Lalo tong mahihilo kapag gagalaw ng gagalaw. My heart aches as I see Raid's innocent face, filled with fear and confusion. The sight of my baby boy in danger tears my soul, leaving me helpless and desperate. Paano tayo napunta sa ganito, anak? Bulong niya habang nakasiklop ang kamay na nanginginig. Patuloy na lumagasa sa mukha kong luha as I watch my son struggle against the rope. Ang masakit niyang iyak. Anab nga makaawa niyang iyak na sa boses pa lang ay humihingi na ng tulong. He cries or fear echo in the silent night, each one piercing my heart like a dagger. Gusto kong takbuhin ang anak ko, kurin siya at yakapin. Sabihin na maaayos ang lahat. Shield him from the cruel world. Pero alam kong pag nagpadalos-dalos ako, papalpak ang lahat. At worst, pagsisisihan ko pa ang ginawa ko. Kaya maghihintay ako sa madilim na sulok na to at magtitiwala kay Vile. I'm so sorry, baby. Hindi ko hiniling na ganitong buhay na ibigay sa'yo. You were supposed to have a normal life, free from darkness that has consumed mine. Bulong kong wika habang nakahawak sa dibdib ko. Bilang ina, inalagaan ko ang mga anak ko, making them safe from harm. But now I was forced to watch as my son was used as a pawn in a dangerous game. Please be strong, baby. I promise I will get you out of this. I will do whatever it takes to keep you safe. Usal niya sa isipan. Just hold on a little longer, my love. Mommy is coming for you. Totoo ang sinasabi ni Mama. Walang puso si Lolo. Halang ang katulwa. Sarili lang ang iniisip. Muntik na ako lumabas ng komandong si Mrs. Jolin kay Lolo. Anong ibig sabihin ito? Naiiyak ako nang may narealize. So all along, pinaglaruan lang talaga ng babaeng yan ang papa ko? Gusto ko silang sugurin pero nanginginig ang katawan ko. Unleash my son, Alpha 3?
Vile said coldly and dangerously na kinakilabot ko. Yun lang? Hindi mo ako susugurin? You're no fun. Asik ni Lolo na kinakunot ng noo ko. I am easy to talk with. Sagot ni Val na walang takot na naglakad. Sa gitna at saktong umilaw na kumalat sa loob. Pero buti nilang nasa isang dingding ako at malabong makita nila. Where is my lovely granddaughter? I mean your fiancé. Mapang-asar na wika ni Lolo na kinakabog ng puso ko. Mind your own business, Alpha 3. Yours the throne and give me my child and then we're done. Alpha 0. Señorito, that's against the rules. If you give your throne to Alpha 3, you know the consequences? Your butler don't want to, but you? You're really something, Alpha 0. Nagbago ka na talaga dahil ba sa bata nandito? Oh, I feel sorry for my granddaughter to kidnap her child. They'll be dead after all if... Fuck, mierda! Hindi pinatapos ni Val ang sinasabi ni Lolo. Nagpapatok siya at may tama ng baril si Lolo sa balikat. Hindi nito yon inaasahan. Dahil sa nangyari biglang nawala ang ilaw, dumilim ulit. Nagsisigawan ng mga tao at may tumatamang bala ng baril sa gilid ko. Habang ako hindi man lang makatayo sa pwesto ko dahil sa takot. Pero napatingin ako kung saan banda sa Jewel at nakita ko ang pagtakbo nito sa itaas na bahagi dala ang anak ko. Kahit nang hihina, pinilit kong tumayo. Napatakip ako ng tenga ng walang awang pinaulanan ng nasa itaas ang gawin namin. Napalingon ako kung nasan si Vile, pero wala na ito doon. Nakarinig din ako ng iba't ibang uri ng ungol at ng sakit. Napabuntong hininga ko nung nasa may hagdanan na ako. Bakit kung nasan si Jewel dala ang anak ko? Nag-iingat para walang makakita sa akin. Naparunok na ako na may narinig akong putok ng baril sa rooftop, kaya mabilis kong tinakbo ang patungo roon. Napamura ako na may tumakbong mga lalaki at may dalang baril sa gawi ko, kaya mabilis ako nagtago sa isang kwartong nakabukas. Mabaho, malinsangan ng amoy, nakakasuka. At nang marinig ang yapak nilang nasa malayo, lumabas ako at napahinga ng malalim, sabay takbo sa hagdan patungo ng rooftop. Nang nasa pintuan na ako ng rooftop na bukas yon, kaya walang pag-alinlangan pumasok ako, nang may humila sa akin at bigla akong binalibag na kinihilo ko. Ang hina mo pala, Serafina. Dinig kong wika ng taong nakadagan sa akin ngayon. Walang iba kundi si Jewel. Nasaan ang anak ko? Hayop ka? Gusto mong makita ang anak mo, ha? Halika, Serafina. Hinang-hina ako kaya't nagpatianod ako sa kanya. Nakita kong anak kong nasa sahig ng rooftop. May tali pa ang leeg nito. Tinali sa railings na kinangako at kinaiyak. Kawawa ang anak ko. My baby, I'm sorry. Anak? Si mommy to. Tumayo ang anak ko na kinatunog ng kadena na nakapulupot sa leg nito. Pero napaupo rin kaya't gumapang to patungo sa akin. Nanginginig ang labi ko at ang lalaki ng mga luha ko sa matang nagsihulugan. Don't cry po. It makes me cry too. Malambot, mahina ang boses ng inosenteng anak ko. Natatakot akong yakapin to. Baka hindi ako nito kilala at matakot pa. You sad po? Nagulat to kaya't lumayo ako. Kontento na akong mayakap ang anak ko kahit saglit lang. No, baby. I'm just very, very happy. Gumaralgal ang boses ko. So drama queen, Serafina. Dinig kong wika ni Tita Jolene sa likuran ko at tinignan ko siya na masama. Hindi ako natatakot sa kanila. Kung di lang sana nila dinamay ang anak ko. Hayop ka? Diin kong wika at puno ng galit. Humalakak to, tinignan ako na nakakainis. Noon pa, Serafina. Noon pa. Anit at umubo para pantayan ako. Malandi ka? Pati lolo ko inahas mo? Sigaw ko na kinasampal nito sa akin na malakas. Masakit pero hindi ako nagpahalata. Tumingin ako sa kanyang parang wala lang. Marandi ako, pero nagpapalandi sila eh. Bubuka ka lang ako na uulol na sila, Serafina. Pumunta ito sa anak ko nakatabi sa Jewel na bored lang nakatingin sa amin at parang hinihintay lang ito ang gagawin ng kanyang ina. Anong gagawin mo? Huwag mong idadamay ang anak ko rito. Ako na lang, please lang. Humahagulhol kong pagmamakaawa. Kung nakikita lang siguro to ni Ashton, baka maging masaya yon. Natatawang wika ni Jolene. Huwag mo nga bukang bibig si Daddy, Mom. Akala mo naman minahal mo. Yun pala, Daddy pala ni Daddy. Gosh, yak mo. Galit na sigaw ni Jewel na tinitigan lang ng mommy niya ng masama pero umirap lang din. Shut up, Jewel. Akala mo naman hindi ka nakikinabang. Hindi matutuwa si Daddy sa gagawin mo.
Malamig na wika ko. Nakitaningin nilang dalawa sa akin. You think so? Why? Yung daddy mong bigla na lang nawala. Not a good husband. Kung nandito lang siya, hindi niya hahayaan na mangyari to sa amin. Wika ko't para naging manhid saglit kapag naaalala ang sinapit ni daddy. Eh wala nga siya eh. Bakit bababalik siya? Alam kong ako pa rin, pero mas lumalamang lang ang lolo mo. Hindi na siya babalik pa sa'yo. Tumahimik ka, Serafina. Sigaw ni Jewel at tumayo, sabay hawak sa chin ko, pero mabilis ko yung tinanggal. Babalik si daddy sa amin. Parang sa sinasabi mo. Bakit? Patay na ba si dad? Nanguuyam na wika ni Jewel sabay tawa, pero biglang tumulong luha ko. Natahimik ang dalawa, parang pinoprosesong sinabi nito. No fucking way. Wika ni Jewel at tiningnan ako. Tiningnan si mommy. Mom, where's daddy ba? Anito. I don't know too. He's not dead, darling, so don't worry. Patay na siya. Mahina tipid kong wika habang tulala sa kawalan. He died in my arm. Bitches. Malamig kong wika at tumayo kahit wala nang ang lakas pa. Namamaga ang pisngi ko at nararamdaman ko ang hapdi sa mga paa ko. Bakit natahimik kayo? Dapat nga magsepa kayo dahil patay na si daddy. You promised, Mom? Malamig na wika ni Jewel. Nilalapitan ng anak pero napaatras si Jewel. You promise? Ginawa kong pinagagawa mo pero niloloko mo lang pala ako? No, darling. Don't touch me. Sigaw ni Jewel at may kinuha sa bulsa na isang cellphone. Nakita kong denial ito ang number ni daddy. Too late. Very late. May narinig akong pagkasa ng baril kaya't napatingin ako kay Jolene na nakatutok sa akin ng baril na hawak ito. Natatakot ako pero nung magagawa ko, sa mga oras ito dapat maging matatag ako. Dahil sabi mo nga patay na si Ashton, papatayin ko na lang din kayo ng anak mo rito ngayon. She said seriously. Go on. Wala akong ganang wika. Pero sana ako na lang. Huwag mong idamay ang walang kamuwang mong kong anak. Ha? Idadamay ko talaga yan. Kung babae sana yan, palalayain ko pero lalaki pa? Lahat lalaki pa yung magiging anak mo? Bakit? Ano masama kung lalaki ang anak ko? Mamamatay ka lang din naman ngayon, sasabihin ko na. Ayoko sa mga lalaking anak. Masisirang plano ko sa kanila. Kaya nga iwinila ako sa landas ang kambal ni Jewel na lalaki. Anitong parang nabaliw na ikinatulala ako. Baliw nga talaga siya. Napatay na ako kay Jewel na nanlalaki ang mga mata at hindi makapaniwala sa narinig. You devil? Mapait na wika na Jewel sa sariling ina niya. Hindi. Bitawan mo ako. Demonyo ka. Demonyo ka. Sigaw ni Jewel at sumigaw. Humahagulhol. Kay tagal kong pinangarap magkapatid. Yung may kuya o kaya bunso. Pero tangina ma'am. Pati sarili mong anak. You're impossible. I hate you. Winala mo na lang din sana ako. I'm done with this bullshit. I'm done with everything. Sumusobra ka na. Sigaw ni Jewel at napaupo sa sahig habang nanginginig. Umiiyak ang anak ko kaya't tilapitan ko siya. Don't cry, Tita Mommy. I'm crying too. Wika ng anak ko na kinahagulhol ni Jewel. Magbabago na si Mommy, anak. Too late, Mom. Kinamumuhian na kita. Napatingin sa akin si Jolene. Napasigaw ako na itutok ito ang baril sa anak ko. No! Stop what you're doing! Sigaw ko dahil nakatalikod ang anak ko habang kinukuha palayaw kay Jewel na nakatulala lamang. Dapat mawala ang batang yan. Naiiyak na wika ni Jolene na kinailing ko. At gano'n na lang ang pagtigil ng mundo ko na iputok niya ang baril ko nasa ng anak ko. Umiling ako at sumisikip ang puso ko. Mas nagulat akong nasa sahig na si Jolene. Nakadilat ang mata. May tama sa noo. Naluluhang napatingin ako sa taong may gawa noon. Ang sugatang si Vile. Puno ng galos at may tama ng baril sa braso. Bigla akong tinakbo ang papunta sa anak ko. Humahagulol akong niyakap ang batang nasa sahig. Yakap ang katawan ni Jewel, may tama sa puso banda. Napadilat ito at napangiti. Umiiling ako. Bakit mo ginawa yun? Nahihirapan kong wika. Imbes si Raid ang matamaan ng bala, si Jewel ang may tama. She shielded the bullet to protect my son. Don't cry, bitch. Anito kahit nahihirapan sa paghinga, maldita pa rin. I'm sorry. Oo, may kasalanan nga siyang hindi madaling mapatawad. Pero ngayon parang nawalang lahat. Tita Mommy? Iyak ng anak ko habang yakap ang ulo ni Jewel.
Malamig ang hangin sa rooftop. Natigil din ang barilan at maririnig sa labas ang paparating na pulis at ambulance. Rady, I want to tell you something before I go. Please listen carefully. Tita Mommy, please don't leave me. I can't imagine life without you. Then my baby son, nakaiyak ko na rin. I know my love, but you need to understand this. You've changed me in ways I never thought possible. You've shown me what it means to be a normal person, to experience joy and love without the darkness that once consumed me. My son sniffles, trying to hold back his tears. Why did you sacrifice your life for me, Tita Mommy? Umiiyak at inosenteng tanong ni Raid. Because you deserve a chance and a normal life. You deserve to grow up without the fear and danger that surrounded me. I wanted to have all the happiness and opportunities that I never had. Jewel said while smiling genuinely, and for the first time nakita kong matamis at totoong ngiti ni Jewel. I wish I could be there for you, but sometimes love means making the hardest choices. I want you to remember me as the Tita Mommy who loved you fiercely, who protected you with all her might. I want you to carry my spirit within you and let it guide you through life's challenges. I will make you proud. I will live the life you wanted for me, Tita Mommy, and I always remember the love you gave me. Sumisigok na sagot ng anak ko. That's all I could ever ask for, Raid. Remember, I'll be watching over you, forever in your heart. Napatingin si Jewel sa akin at nabasa ko sa mata nito at labi ang salitang, I am sorry, ate. Anito at kinayakap ko rito at napatingala ako sa langit na hindi ko naramdam ang pagtibok ng puso ni Jewel. How cruel the world is. Yung nagkapatawaran kami pero huli na rin pala. Pinapatawad ka na ni Ate Jewel? Garagal kong wika at napahagulhol ng malakas sa gabing iyon.